Sagodahin nga ro ti surat. Dear Manong Nemi. Apay nga ta, nga da, kanado, dagitay masulisog. Apay namin nga da sulisog. Wano po no karit ko na da Manong Nemi, nga ti kinadakis nga ramid kat umas asibay lata. Dahil ka nito, nga saan ka, nga natibker kat talaga nga mayaw-awan ka. Saan ka di ko mga pagtalinadain tayo, ti panunot kendrik na tayo, ti ba nagaramid ti kinaimbag, tayo kunadan nga panagbuteng kinihapo Diyos. Nagbuteng tayo kinihapo Diyos kahit nang sawan agbuteng tayo nga agaramid ididakis. Masang kay bagamat nga duma Manong Nemi nga tao tayo lahing agbidot agbasol. Nga madamat di tayo basol Manong Nemi ammo tayo lang aruden nga basol. Aramiden tayo may lahing. Adamat di tayo saan nga maliklikan wano saan tayo nga mapupuutan. Adamat di ko na oray ta mamakawamat ni Apo Diyos. Ngayon panunutan di ko nga. Nga da di tayo basol nga mapakawan, maugasan. Ngayon adamat di tayo basol nga posible nga paka itapugan tayo itimpyerno. Manong Nemi may sakla na numo nga ina ka nasawa. Gabot na nanumulang tanaggapuwak nga pamilya. Gabot ka adumi nga kakabsat ken kawan met ti masanasged nga pagtrabahuan digiti naganak kada kami. Saan ko nga sana ka nakapagturpus iti kolehiyo. Nagpatinggak lang Manong Nemi ti high school. Narito ti kapo na no apay nga nagtrabaho akon edi nalpasen ti pa nag-high school ko. Idin to ta ni Danny Manong Nemi nga kinaraduara iti high school na ituloy na ti panagbasa na. Tanapan nagbasa di Manila nga pinagbasa ti ikit na. Idadaka man pala ti high school Manong Nemi kini Danny aday din nalimid nga panagayat itong galmay sa kana kami. Iso nga sagbay nga napan sa di Manila nga nagbasa ni Danny at dan nagkinaawatan di puso ni. Talo abulan idin Manong Nemi. Sagbay nga nagturpos kami di high school. Indatunan panagayat na kaniyak. Kalpasan ti makabulan, inaklon ko panagayat na. Kalpasan ti makabulan, Manong Nemi, agpakadan kanya. Kunada edi, Manong Nemi, at ipan naginadayo, digit agayan ayat. Kat da, dayta ti pakagapuan, iti pagsinaan da. Makalipat, da di mabati, wano makalipat, da di umadayo. Kaya mawon idi ti sarday Manong Nemi ti sursurat ti tunggal may sa kada kami kan tawag. Nagtrabaho iti upat nga tawen Manong Nemi akas sales lady. Idin to nagbasa ni Danny kalpasan ti panagraduar na Manong Nemi nagawid ka nagbakasyon. Hindi pa nagbakasyon na Manong Nemi maililiw ti tunggal may sa kada kami. Iso nga sangko nga natiretirik na, nga naipaay ko ti bagik, ti amin-amin ko kenkuana. Danny, baka itata, tanaalam mo ti kayat mo. Kit, baka adantun sa bali nga babae ti biyag mo. Vanji, upat nga tawan nga naging nadayuta. Awan pulos ti sa bali nga naramid ko ni nagbasa. Diyak pulos ti maltalyaw ti sa baling babae. Umutay nga ron. Kat saan ka ba't nga makadkadwa, wano mapambantayan. Tawang ka dito pa nagtalik mo kanyak. No kayat mo. Agsawatan. Ubing ta pa'y laang. Agtrabaho ka pa'y Nagurnong ka. Nagsubli sa Manila ni Danny Manong Nemi. Kalbasan ti pa nagbakasyon na. Katsakbahay nga napan sa Manila nga nagsubli na ulit tinapasamak ka na kami.
Nagkari ka kuma. Saan ako mangisuksukat? Saan ako mabaybayan? Ikarikan ka, Vanji. Adak man iti Manila, ado man ti sulisog, saan kang kaliputan? Ikarikan ka. Kas naman tinaramid ko manong nemi, ado man tigit agar-arim kanyak, ngam dagos no kang bagak nga Danubyo. Adamat lata di kita ang paulit-ulit manong nemi nga agarem, oray bagak nga Danubyo. Takunada, aking gakano nga, awampay ti asawa. Itutuloy na nga mga lukoy ti puso. Ngam kunakmat kadakwada manong nemi may salaing ti puso. Paraing ka ni Dani. Manong nemi adot ko na nga long engagement is dangerous. Ape ko nam, upat nga tawen manong nemi nga nagbasa ni Dani nga dan relasyon mi. Kalpasan na, talo nga tawen nga nagtrabaho sa Manila. Iti may sa nga paktorya. 7 nga tawen ti relasyon mi manong nemi nakataldalgad deta nga tawen. Aging ka nagbakasyonen. Kahit dito'y kanon manong nemi ilokos nga trabaho. Idi tay jaya ng kanyak ti kalaysa. Nagkalaysa ka mga rod ka ni Dani manong nemi. Nakaragragsak kami. Biliba ka talaga ti relasyon nyo, Vanji. Tapay ko naman ti ka sa tesi. 7 years? Wine. Nakaornungan. Ni Dani, nakaornungan kami 10. Itagkalaysa kami. Siguro, maadaan ka nga dangos ti balay. Kinunamat ni Tessie manong nemi ang singed nga gayem ko. Barbaring Siyempre, nag-ado da, injo balay da Dani. Ado kami met. Iso nga, masapol nga sumina kamton. Mangipatakder kamton tibukod mi nga balay. Naragsak na di nga aldaw manong nemi ta isot pa nagtipunen. Panaglandipan, ti puso mi ka ni Dani. Hindi pa nagmaymay sa amin. Hindi pa nagkinarimi, tirigat ka namay, manong nemi, anili ang patay, ti mabaling mamagsina ka na kami. Kaya naman pa, dahi din mapaspasamak ka na kami. Ngayon na di karabyan, na di kasarami manong nemi na sangsangayan unay. Kas nakabarbaro ni ayat ka na kami ka ni Dani. Marignag dagiti na irut nga rakop na, kan kastamatan ti kinabara dagiti agik, kan aprus na, iti na dumaduma pasat ti bagik manong nemi. Dito unek ti siled, dito nga namsek kadagiti asog ka na reng-eng nga simngaw kadagiti bibig. Kaslasan kami nga mabannog kini Dani manong nemi. Takunana, kayat na tiwadan nga dagos iti anak. Hapi kiting nga saan ko nakmet. No'y sumatan ti gundawing eten ni Apo Diyos ka na kami. Nagdali na edak iti sidong dagiti na kay kamangak manong nemi kabayatan nga may patpatak na rin ti bukod mi nga balay. Ken pasaremet mabangkam sumarongkar manong nemi kani Dani jabalay mi. Kabayatan na nga karkargaek manong nemi ti bunga tayo na yat midi tiyan ko. Inimalpasan manong nemi ti balay numampay sa ampay na kumpleto. Tabasit met kurang met ti kwartani. At talagi din tawa na, ridaw na, atep na, babalinan ko namin. Nagnaid kami nga rodon dito ay manong nemi. Kaya di pas ngay ko manong nemi ti bunga tayo na yat mi adadan ti ragsak ti tunggal maysa. Gabot yung pas ngayon manong nemi ni Juju, lalaki. Junior idi manong nemi ti kayat kuma ni Dani ngam tiyak kayat. Naloko ti Junior nga inauna ko lakma. Pwede doros buenos. Sige. Ano ti kayat mo? Juju. Hindi ba nagdakkel ni Juju manong nemi kaniti tultuloy nga panagngina iti magatgatang sakit awmatan ti masnop nga agpaot nga pagtrabahuan ti asawa. Ket siyakmet manong nemi
Iti mabalingkon nga panahon ni Jojo, ni nanang ko, iti mga awir ken kuana. Nagsubliak ba't nga nagtrabaho, sales lady lata. Ay nga manong naming iti may sa ngarabi, saan nga makaturog ti asawa. Ano ka ti problema, Dani? Awan. Pampanunutik nga ron. No kastilat mapaspasama, kasano nga maituloy ta, mapapintas, makompleto ti balay tayo. Baka manayuan ti anak ta. Maadan ti duwa, no talong anak. Kasano nga may saganan ta, tinaranya nga masakbayan da. Mga sinapod Diyos, Dani. Basta, awal laki di mabaldado ka na ta, trabaho ta. Nagbasit ti sweldo dito eh. Sila umapalak nga mapanagtrabaho ti abroad. Agore ka. Siya kuwan ti mangibagay iti dayta, nauna anak lang. Huh? Vanji? At nga rin mga awis kanyak nagtrabaho ti abroad. Malagit mo ni Tessie, di best friend ko. Hapay. Ada ni Sonas dyan Taiwan. Awisan na karoon nagtrabaho mo sa Jai. Diyan kayat, Banji. Di mo kayat nagtrabaho sa abroad? Diyan kayat nga si Katek trabaho sa abroad. Dapat siya ka lalaki. Siya tumadayo. Siya timapan nagtrabaho. Iti bala siya tao. Kat siya timabati, dapat lang. Apay ko na, apay. Sa bali lang ti ina nga mga yawan iti anak. At damat ni nanang, kanada ka. Basta, siya ti mabati, kadyak ti mapanagtrabaho di abroad. Dapat ti lalaki tagtrabaho. No di oras pa panan, baka mapanag pa siya di Taiwan. Nadakamot ko lang ti Taiwan, so mati pa panam. Damat gayam kong mga maamis kanya. Daka na napinta sa trabaho ka lalaki sa dyan eh. Kaya nasa dagmat lang dito tayo Pilipinas. Di ba? Yung kaladjay, Calayan Island, sila gaw-gaw ato munti Taiwan. Waning kaladjay Bascod, Batanes, makit-kita munti Taiwan. Manong nemi plinano minalaing ti amin no sa sino kada kami ti agabroad. Siya kumangin talaga hasaan nga kayat ni Dani. Ni Dani nga asawak ti kayat naman no nemi isot umadayo. Kung nakanyak ni Nanang. Lakit nagpaisoan na siya nagpaisoan ni Dani. Iti umadayo, mapanagtrabaho ti abroad anak. Ngamiti siya ka. Tanyo ko at pagsayatan na. Nanang. Amom kaaduan na nga lalaki ti mabati. Ayun na, isukat na di asawa da. Anya? Lala. Ala, kumita ka kadagit aglawlaw. Dagit ti may padpadamag. Kasi laki ni Delphine, nabati. Ti asawa na napanjay quiet. At narami ni Delphine. Kaumpay makatawon, bakit na? At dan sa baling kabalay na. Kahit yung asahon nanang, madbandi nga lalaki di mabati. Wala kat na nasasad man lang di babae nga mabati. Kasano rin duma, di babae matiglipot. No di babae kiti mabati kat adamang kalungking kuana. Diyak pa na mo, nanang, adda iti tao. Sa bagay, gusto ko na, kaslaking ka no sikat mabati, maiturid mo nga tangaliputan ni Dani. Nanang pakpakawan. Diyos ko, urag lang sumgar. Diyak to pulos aramidin dito. Kaya nung Dani nga ron ti agaramid sa di abroad, nanang narigrigat nga agaramid amang loko di kiti adat ti abroad. Tawan ti sa baling aramidin da, no di agtrabaho. Depende ti tao. Tayo kurak nga ron nanang, depende ti tao.
Di nga rod asawak manong nemi di madayo. Ngayon kasla kahit ko hindi ka gabawi manong nemi nga manukot. Nang rod na nagpakalan ni Dani kanya. Dani. Oh. Kasla makababawian ka. Hamon nga may babawi pa iti amin. Vanjie, sweetheart. Andang kanya ti plane ticket. Nagasagana nga uray kanyang trabaho. Ang abali, tanapintas mo itan ti kami negosyon. Alis to lang. Isang pindot lang ti cellphone. Matawagan ka. Video call ta. Iti messenger, ti Facebook. Nuwan ang daklat akawak. Nuwan maikawak ka, maikawak. May samit lang ti plano takit. Agsakripisyo tang agpadpada. Tapno may saganaan ta. Ti masagbayan ti anak ta. Ken di kita anak ta numanayunan tupay. Kang ronan ti amin. Mapapintas. Ti balay ta. Makumpleto. Mapalitadaan. Matailsan. Pudpudnong eridaw ken na tawa. Ken di kita appliances. Okay? Balay. Di pa nakakompleto si balay tato mo nga plano. Sa tanto, ideposito di kiti sweldo para iti masakbayan ni Jojo. Kan magbalay na makapanulot na ito tinegosyo. No agpurgudak ton, awan ton, sa anak ton ngumadayo. Agnanayon ak ton nga dati danayo. Nakil ti kawak. Numan pa'y narwamak, idi agayaan kami lang, idi agnubyo kampay lang kanidani. Narwamak idin manong nemi, idi panagin na dayumi. Tiupat nga tawen, nga panagbasa na di Manila. Kaya ti talo nga tawen nga panagtrabaho na sa di Manila. Sa napintasitan ti kami negosyon manong nemi. Binigat, na tumawag ni Dani, mangkumusta kada kami, ag-video call kami, makita suna, makita na ti anak mi, kasarita na ti anak mi. Kasta damot man na ng tirabii manong nemi. Iso nga kasla adalaing iti asiden, kasla adalaing dito'y balay, iti sidong mi manong nemi ni Dani. Binulan man ngagpawit manong nemi. Kaya di maurnong min, mabalin nga ituloy yung tibalay, manon nemi. Manon nemi maragragsak anak. Hindi na malmalpasin na makompleto, mapinis tibalay mi. Hindi mapintaanin. Kaya di mapintaanin, manon nemi ka talaga nga balayin sa nakargaan matan kada kiti kompleto ng appliances. Kung nangarod ni nanang ganyak, ay na, di lamamin, ano ay ati aldaw? Mano nga, ay sus, nakumpleto, nagpintasin di balayaw. Nga mapay nga ta, nga di kita do mga agab-abroad kat kaslaon pakakitaan ti, pagmambanugan da. Tay kung nga din nanang, pagsasao, adda iti tao, adda iti diskarte iti tao. Tagasanumat kami di kita duma. Nang naroon na lalaki, iti mabati, ay na, kakaasimat na kini babae ang trabaho ti abroad. Di lalaki, no saan na nga pagbabae, ibartek na isugal na, ibarkada na. Kahit nung karod babae, tagaramin, ay, ko nagkaroon na, napimpinas ti babae, kagbati ta. Naadayo lang ti sulisog ti babae. Kung nadan ti pagsaso ti lalaki, no agaramid na ka, no, agtalinad ka nung nga nakakalugong na. Kasalaawan ti logi ka nakwada. Ngam dyan nga rin babae. Nanang, nisut mang loko. Ay na, no apagad di nga adakas ta. Kat sabi ko tagtalinad ka na singpet, Banji. Panunutim tinigad di asawam. Vice versa, nanang. Sabi ko na singpet man di asawa ka na di Taiwan. Nasingpet Abo na talagang amumumunay ni Dani.
Tanusaan ko mga nasingpet, idagnubyo kayo kumapailaeng, at ako man simukot keng ka. Manong Nemi at dan talong at awen ni Dani ijay Taiwan. Idita, tumawag kanyak tigayim ko nga ni Tessie, Manong Nemi. Hello friend, kumusta? Gusto eh. Sika, Nabay ka nga sana nga timawag ah. Busy ako di trabaho, sika. Nagrigat dito sa Taiwan, no, makasarak ka, tinarigat kapag trabahoan. Kumusta? Ikat gusto eh. Amom, bakit kitak dito ni Danny? Huh? Kat, kaano nga makita? Siyempre. Matakang ka na yung nagtrabaho at damat day off na. Kat, no makita, makasalitam ka di? Mabainak o masidigsi ka? Kapay mo, kanagamamu kayo. Mabainak nga masidig. Apay ko nang, tanong masidig ha, kuma, baka makaisturbo ak. Nadamat kadwana. Katrabahuan na. Paano man la Pinoy? Diyan ka mo nagkatrabahuan na. Babae lalaki. Babae si ka. Kasi lang nakait mo sawen, Tessie. Aunti kahit ko sawen. Ibagbagag lang nga makit-kita. Namin talon saan. Nga iso lang iso nga babae ti kadwana. Tessie, di ka lang kumatim tawagan. Ana? Di ka kumalatim mo tawagan ko na. Taapay. Gapo iti dahit ang imbaga. Di magsan di barokong ko. Gayem. No sa anak ko mapud no agayem. Talaga saan ka tinawagan. Kano adaman madi nga makita. Gapo tagayem ka. Tawagan ka. Tapno ibagakken ka. Kahit mga sawan na dyan namitlong mo na panakakita kay ni Dani nga dakaduan ng iso na iso nga babae at nga relasyon da. Sika at mangiba ka. Abi na siya kat sika. Haanti kahit ko sawa ni bagakeng ka. Agkipkibin da. Nagtugtugaw da. Agsangsangir di babae ti barukong ni Dani. Aprusan met ni Dani ti buok kentakyag di babae. Ita. Ibagam, ada relasyon da, uno awan. Kita da, at dalakin di ah. Tessie, saan nga po natitang hibagbagam? Ibabawim, saan ko may ibabawi kayem? Isungar nga kayem ka. Tanaskin nga ibagakeng ka. Tanusan ka kumapod no nga kayem? No saan ako mga napudno? Babayaklat ta. Ano ko matbibiyang ko? Ngem ka po tagayim ka. Nasken nga bagakan ka. Kahit mga sawen, liplipotan na ti asawag. Isungard ako naken ka. Agkibkibin da. No agtugaw da, agsangrid di babae. Iti barokong ni Dani. Aprosan met ni Dani di puok, kentakyag ti babae. Kahit numapan din iti hotel, awanan di makakita ka nakwada. Nilaing nga na po Diyos. Manong Nemi, nagbayagan ti relasyon mi kay ni Dani. Italang nga mapasamak ti amin. Nga panagdagsan ti barukong ko, iti panakariknak ti ut-ut, panaas iti puso. Nadlaw ni Nanang Manong Nemi ni mamaspasamak kanya. Yan. Ada problema? Nanang, luklukwan na kanu ni Dani. Sinag ko na ka. Jagayem ko. Magkita na kano, namintalo kano nga nakita na hida. At nakakuyukuyog na. Kakidkibin na, kakalkalabay na ng babae.
kung akmalano, ti lalaki, ti umadayong, at saan nga mga rami, ti saan nga mangloko ka na manglipot. Alala. Ano kas pagarigan man tapod nung nga narami dahil ni Dani. Alakit, aganos ka. Kanya? Kasalatan ni Ramidan di babae nga maliputan na nang aganos? Tanya nga Ramidan. Saan gani nga kalintigak? Nga amuak na ito iti asawak. Kano sa lunsudem, siyempre saan na nga aminin? Kaya aminan naman no saan na nang masapol nga mga ramidak ti pamuspusan at nagsina nagitidua. Eh saan nung nagtultuloy na kastakit? Ito nagawid din ti asawa kat sa balin sangpatan na. Saan doon nga sumangpad dito'y balay? Eh sa nga bali ata napapintas mo din ti balay yo. Saan namat kwartayo ti ornong iti bangko. Ninalang abi nga dito kini magbagayo. Anak, noon naaramid man nga paiso ni Dani ti kasnyay. Alakit, itaklim mo ginapon Diyos ti amin. Nasabi ko saan nang itultuloy? Kasalitam ti asawam. Katkas na ko nam, agpudno manuno saan, bagbaga amisona, tapos di kasta, kat pagpampanunutan na. Ito na minsan manong naming at imawag ni Dani. Kumusta? Sweetheart. Teman anak ko ni Jojo, magkita kayo tumakita. Awa ni Jojo. Malapanan na. Dalapanan na kininanang. Oh, mabigas lang naliday ti sweetheart ko, ha? Mail-ilaw ka launa yung kanyak. Dandanin. Agbakasyon na kalpasan nagsubliak tumanin. Nanarigat mo't no, upat lang atawan. Masapol nga, pautak dito tapno. Adadot ornong ta. Dani? Asin ti kadkaduam no kano as tangan day op mo. Kadkaduak no day op ko. Kit, mapanak makitipon ka nagiti patang nga Pinoy dito eh. Nagiti lalaki. Nga damat may tipon nga babae. Awan ti kaduam, kakakibkibin mo nga babae. Kakibkibin nga. Ngano, saan kayang kibin kat gabayam? Nga nagtutugaw kayo kat agsanggar iti barokong mo kat abapurusam ti takyag na kanda ginibok na. Ni sweetheart ko. Kasla ka lang aramid ti istorya. Kasla ka lang imagine. Among tinalay nga writer kita nalawat imagination. A good observer is a writer. Sana ka magparpartwat iti istorya. Salsalot-sudak lang kang ka. No sinureta kang babae. Awan! Nasino ko ma? Uy. Ikatamdata kanya man panagatap mo. Uno pa nagduwadom kanyak. Makadadahil dito at relasyon. Dito ka kinapaot ta. Ako pulos na haramit kang ka. Hindi agbasbasak sa Manila. Nakadaduman nga babae. Saan ko nga tinutuban ninda? Hindi pa nagtrabaho sa dyan. Aduman nga babae. Dito Taiwan. Ako masakon na kita. Ka din pagkurkuranga kang lang ipawit kang ka. Kompleto mo. Sweldo ka. Nukas na. Paglibakan. Hanggo paglibakan. Di magbagagit pudno. Agor ka. Pagkat atapan na, tapno makalubam, ti haramid mo? Oh. Sikan sa amin, haramid na. Amo ti Diyos, ngajak to pulos aramid din na ita. Oray nung nga tano, ulit-ulitan to, timang lipot kanyak, Dani. Jak to pulos aramid din, kabutang butang-butang kanabot Diyos. Kanada pa nagrespeto, kan pa nagraim ko timagik. Jak kaya tagbalin nga nadakas, jak kaya tinarugit nga babae. No pa nasakit ti maliputan. Ti maloko. Dani, ako man mo no saan kimi pagpakasik kang ka. Saan mo kumang iturtuloy? Saan ko man? Di mo ko maipalubos nga magkisayan ti panagtalag. Di mo ko maipalubos nga mabanog ti pusok.
Di mo ka maipalubos nga masaktan unay ti pusok. Tamangan, no makaarami nagtumit na sana na siya at kontrakit ka. Manong nemi namindua nga kinasaritak ti asawak nga kasadyang impakpakasin. No saan ko nga tawagan, di matun tumawag. Kinagura nagsamat din manong nemi. E di tinawagan nakmanin ni Tessie manong nemi. O, kumusta? Banji? Nagsarita kayon? Naminduan nga kinasaritak. Kamanipod man idin. Ngas na nga magbagaak. No sana ko nga tumawag, saan ko na makasarita. Kinagura nagsamat din ti asawa. Kinagura nagsamat din, gapoto saan samat nga pudno kami ti pamabasol ko. Oy, kitsak ti ulbod. Bayam. Tamang aramin ti pamuspusan ta tumamati ka kanyak. Siyak pa yun nga, mga aramin tinasyaat. Namang tultulong keng ka. Siyak ti agbaling nga ulbod kasta. Mata kasta te si... Ngayon ba kano, bayam. Tamang arami na ti pamuspusan. Tapno maipanagnag ko nga pudno ti amin. Kalpasan ti makalawas manong nemi, tinawagan nakmanen ni Tessie. Adda isan ko keng ka nga picture. Yan ta messenger mo. Picture? Isa mo lang isesenten, baka no. Tapos nung di ka, takat saan ka nagduwa-duwa kanyak, ikatamtan niya man na pa nagduwa-duwa kanyak. Orayam, ha? Isan ko, padaanam. Manong nemi. Hedita, kita kon tinsen na picture. Ni Danny, ti lalaki. Ada kaababay na nga babae nga mga arakop kang kuhana. Nga ararokopan naman. Tukas na ka nagpepeso. Sa lang mamadpadagas ni Tessie. Nunjak mariro kat kataib ko ti babae manon nemi. Nunjak anugutan nga napimpintas ngimiti siyak. Nunjak maawatan ti riknak manong nemi. Nagsakit. Slagkupit ti baroko ko. Nagring manin ti cellphone ko manong nemi. Di manin Tessie tumawag. Anya, mamatikan? Siya nga niya. Kasanong nga pinicture ita? Pinapicture ko. Tamon dito Ado na kita turista. Wahid. Ado na kita selfie dito kadag pipicture. Nadagayem ko. Kanang picture kadakwada. Nga pinugon niya na ida. Kat nag-post na, di ba? Nakadidilaw nga nag-post na. Naginaraakop na pa Nakimita iti kamera. Sa dadigayem ko, insan na kanyak. Sa ako insan kan ka. Ti sumarunong aramidek gayem. Amuek, no taga-ano di babae kan andat nagan na. Sa akong itad kan ka ti address na. Itad mo kanyak tadras si babae. Tapos nung maipakamumot asawa di babae. Handa nga ta asawa na. Nagdagis no da asawa na. Pimamit na tilalaki nga nabati ng Pilipinas nga malukloko. Diyos ko. Tessie, anya taramidek. Kaslasan ko pala patyan kasi di mo pasamak iti relasyon mi kini Danny. Nung ano pa yung asawa ko.
Iso pwede pa nag-aramid na. Kahit ko kumangidis ang kami pa nga nag-asawa nga nag-aramid tapno da tsansak pa ilang agbabawi ngam itakaron maibabawi pa nga asawa kisuna. Susapo. Ada kakasta nasingpat idi baro ngam di ada asawa na sa anin. Ada madagiti nalukoy di baro ngam di asawa na nasingpeten. So nagbaliktad no nasingpat man idi ni nani naluko itan. Ngam di mo na ipapabasulin ni Suna. Tapay met, basol pa di babahay apang sinulisog na. Sa mesa, tao lang ni Suna. Tinasken, agawid ken ka. Napiyakin ka at, lalaki, asawam, di lalaki. Diyan nga rod lalaki nga dadta nga di asawa na. Napiyakin ka, takayat mo pa lang nilakay mo, di ba? Ngim diyan nga rod, babae. Nakarelasyon nila kay mo. Kahit nga paingatan nila kay na, no, agsubli, mas pagarigan. Manong nemi impabuyak kininanang tiladawan. Ay, naglukumot na ito yung daanin. Kung naman saan na maramin. Napintas ba't ngamin ti babae? Nanang nabimpindas ang ngamin na babae. Ay, kituwa na, nabimpindas kamit lang ang anak ta. Si Malak ang ngayon kaniyat. Nanang, kanati araminek. Tila babawi ka ng palubos kini Dani. Taore ko man kasanot rigat na to'y nung basta lagin dita. Ang kumang aramid ti kasto iti asawa. Kan sana kumamat ang masaksaktan. Nagsakit na lang. Nagsakit ni maliputan. Anak, ada iti tao da ita. Punak manin da ito ya. Taore met no saan nga napan iti abroad ni Dani. Na nakakita iti sa bali. Pero kunadan, ore no adda kang asawa na. No talaga nga marigreg no mat nagisunat ti sulisog. Masulisog. Nanan, ti saludsod ita. Iti kasto nga napanagnikam. Ay ayatam ka di pa lang ti asawam. Ay ayatek nanan. Oo, kailaban mo nga roda. Sa mga palubos nga. Agtalin na enti relasyon na kinidawa. Nanan, mayat nga tataramintek ng singasing ni Tessie. Nga niya. Nga mapangkutuntunin no sa dino ti lugar. Kanuan niya ti kinatao na diyang babae. Baka damat asawa na. Idisanan kanyak ni Tessie manong nemi tinagan ti babae ken ti address. Taiga Ilocos mutlaeng manong nemi. Oh, at aramidam nga yan, friend. At aramidam nga rin kunak. Sonya tinagan na. Sonya. Akas in na send ko keng ka ti complete address. Mapana kiti lokal ta. Ngaman niya tirantam. Nadasawa na. Pakamuak di asawa na. Kalpasan na. Diyak lang mo noon yan to't pagsalitaan mi nga dua. Nga malipliputan. Abi nga katawa ka. Bagamat no. Balasan nyo di kiti dua. Ha? Hindi kahit mo sawan. Baka gwapo ti asawa na. Dati nga Sonya. Kahit agkras kamat kang kwa na. Nitisimat. Ape ko mga. Changing partner. Ha? Hanya ti amo. Baka kayo jo abalsan na kit asawa yo. Kahit agaramid kayo met. Awan dito ti panunot ko tesing. Hanya ti amo. Baka masulisog kayo met. No. Saan kung ito nga maaramid? Alakit na siya at agayam sa among maaramid. Iso nga,
Ibagbagaan ka. Saan ka o mga grebelde? Saan mo ko mga balbalsen ti asawam? Dati babales mo. Ad-ad nga sikat malugi. Madehado. Wen? Uwan gayem kanagyaman ti pamagbagam. Manong nahimisan kong inyuman dito nga banag kaninanang. Basta nagrubwatak, nagluga ng jeep na nagturong iti ili. Ili da Sonia manong nemi. Kan kastamatan nagluga ng iti tricycle nga nagpaitulnugak. Iti tricycle driver manong nemi sinaldsud ko. Amo mong tinagan na Sonia, kanadya barangay nga pamanak, tagadjayak, manang. Ay, tagadjay ka. Amo mong ngorod ni Sonia. Ni Sonia nga dadya Taiwan. Hoy, amo mo ka. Apay, hindi ka di pa manang. Hindi ko ma. Apay, anat obram jay, ang sarantam sa jay. Inak ko ma, idahanon dito yung message na. Sus, sabi nga si Kahumaylat pag message sa nagit, hindi ko maasawa nan Ada asawa nan? Kunak pa na mamom ni Sonia. Ada asawa na. Limanong Gilbert. Pag-uubra ni Gilbert. Construction mo rin Adamatan may sa kanak na. Gigi dinagan na. Mabaling ka din nga itulnog sa jay. Baka awan ni Mang Gilbert. Baka na ba nagtrabaho. Basta kahit kumpasan jay. No awan ni Gilbert, sino madanong ko di balay da? Ni nanang na ano adda? Nanang ni Manang Sonia. Tani Manong Gilbert ni makikabkabalay jay. Waray na singpit ni Gilbert. Oo, dahil nga tat kasi singpitanan. Gabot na dinaamot ang sigarilyo kay uminom. Inagsardengan di tricycle iti sangot ti maysa nga napintas met nga balay maron nemi. Kasla ka barbaro nga napintaan. Kasla da panagkakaingas di balay mi maron nemi. Adari mo na may sa lalaki. Ay, dadyan ni Manong Gilbert hanggang nga na pa nagtrabaho. Sige dito ti pletek. Sige. Mas daw Manong nemi ti lalaki nga nakasando, nga nakashort. Ang magkita kanya kawayatan nga mas asadega. Guwapo man tayo. Nagwapo man. Napudaw nga na macho. Nalinis ti rupa na. Kasla bagong ahit, bagong gupit. Very neat. Naimbaga bigat mo, Gilbert. Basta man. Ama mo na, kasang ka ama mo? Siya ni Vanji. Vanji? Mabalin ti sumrek. Kaslama din sa kabota, awang kaduak dito balay. May sa ka nga babae, may sa ka nga lalaki. Nasingpat kan samat. Ay, sama mo nga dapat nga mabaling nga liputan ni bakat mo nga dadya Taiwan. Ama mo? Di na ka di mabaling nga pastrekan? Sige, sumrek ka. Nagbintas Manong name ti unag na. Uy, pintas din sana sa tiyo Nagdakil ti TV yo. Wen, nagtinulungan ni nga agasawa. Warin adda di Taiwan ni Sonia. Kompleto ti pawpawit na. Agtrabaho mo tat construction. Di anak yu gayam. Adda na panandakin ni nanang. Muro taon di anak yun? 5. Agkasadar din mo na anak ko. 5 na mo 10. Ada ka di bilin ti asawak? Nga isot umay mo ibaga? Nukumaday bilin na. Di lang kalma nga nagsarita kami ha. Abay nga saan na ibaga. Gilbert, agtatalik ka di ti asawam. Ano kahit mo sawan?
di mo ka dipatyan no, ibagak, nga ni Sonia kat lipliputan na ka. Saan nga maraming ti asawak na ita? Sa maysa, nasing petak, awan ti mading nga aramid ko. Awan ti rumbeng nga pangbalsan ni bakat ko kanyak. Nasingpet ni bakat ko. Saan nga maraming? Kasta ti pamatin. Awan ka di ba tinang magakeng ka? Nga da ka relasyon na nga sa baling nga lalaki dyan Taiwan? Awan! Sino ko maawan? No imay ka dito, itap na yung sakit pataksem, dadailam ti relasyon, miti asawak. Pumanaw kan? Gilbert, aday pakita keng ka picture. Kalpasan na sa lutsudak to keng ka, numamati ka. Inuha ko ti cellphone ko manong name Sako. Inuha ti picture ng siya ni Dini Teshi. Sako yung pabuya keng kuana. Dahitoy. Malasim mo ti babae? Ti asawak. Ita, mamati ka di? Nalipliputan na kan ti asawan? Walay naramin mo lang dito nga picture. Saan ko'y naramin? Nangalaam, impawit ti gayam ko nga dito sa Taiwan. Kat aping oras nga imay mo baga kanyak. Gabot na tadi. Ti lalaking kakain inarakop ni Sonia. Kat asawak. Ha? Asawak? Iso ni Dani. E di sa langadig ti asawak. Saan na puls nga pudno. Napanunod ko ti. Nangalat ti address. Ni bagat mo. Tapno. Umay ko amuan no, at kasasaan na patagayam na da asawa na. Gilbert, lip-liputan data digiti asawa ta. Tsak mamati. Tsak mamati nga maaramid ni Sonia da ito eh. Tsak mamati. Gilbert, sam ko mga panunutin na pamanpadakis ko. Agpadpada ta. Malipliputan ta. Ti asawa mo kan ti asawa kan ang relasyon na. Saan ka kumang rebelde? Baka masusurong tagbartek. Uno kaya't mo matibumalas. Sak kumaturumbeng nga gramin ti kastayim bas ng isuna. Yung nagsingsing petak. Kapatan sing petak. Yung gunada tinasingpat ka no kat nagloko ka talagang naloko. Amom, nakapapaw ti relasyon mi ti asawa. 7 years mi. Naging nadayo kam ti 7 years na nagbasa ka nagtrabaho di Manila. Saan na pulos nga naramin. Ngimitakit din ta naman nagtrabaho di Taiwan. Maraming na. Ano ti planom? Sa langatik ti asawa. Manong name at danapan na inala. Inala na ti cellphone na. Tawaga kita matlaing ni Sonia. Gilbert, sa mo ko mga bagbagang andak dito yung asawa ni Dani, tinagan ti asawa. Hamo ko may magbaga. Manong Nemi, nag-ring ti cellphone, ini-speaker na. Apin yung speaker mo. Tapno mangig mo, titimag ti asawa. Manong Nemi, simong bat ni Sonia. Hello, sweetheart. Madam at trabaho ka. Apa na problema?
Nakasweet-sweet. Oh, Gilbert, sweetheart. Madama trabaho yo? Madama. Sige. Ito na ang trabaho nga rin nga tumawag ka. Itong bigat. Day off ko itong bigat. Day off mo itong bigat. O rin o. Adun tong oras nga agsasarita tayo. Ang video kulak to. Tapos na makasarita ka ni Gigi. I miss you, Gilbert. I miss you to, Sonia. Agananos ka. Hanggang mahalin next year. Agbakasyon akton. Dandanin, di ba? Dolain ng mga bulan. Advance Merry Christmas gayam kada kayo kan Happy New Year. January akto nga gawin. Sige gananat ka. Okay. Arami dagti amin na panaganaan ng sweetheart. Kasta ka kumamat, ha? Oo, sige. Bye. Iti kinitanak man ng name ni Gilbert. Nanging mo lang nga, nakalala ilo di asawa mo, ngasla. Nalipatan mo, nalipliputan na ka. Tsaka mo. Dito mo natin mo gusto kiti asawa. Nalailo ka niya. Tsak mamati. Hamo pa dyan? Nganibagat mo kinilakay ko kat lipliputan na ta? Tsak kaya dapat dyan. Babalin mo ti pumanaw. Gabota, awan tinamaamok ngagnagan ti Vanji. Nga may dito balay ng pakita ti picture ti asawa na ti asawa. Gabota jak tupat dyan nga maramid ti asawak ti amin. Sige. Ako maramid ko na sa mo apat dyan. Mabaling ka din mamon cellphone number mo, Gilbert? Ha? Mabalin? Baka noon ti ubram, ako matubrak, baka tawagan ka. Kasla kaya't mo magigayam kanya? Haan? Tapos na makapag-communicate ta. Sige. Ted ko kang gati cellphone number ko. Kaya Facebook account ko. Manong nemi, imbes ko nga masulbar na niya man ang problema ng saan. Imbaga kininanang manunemi di amin. Kahit mo asawan? Napagkakit asawa? Dahil ang ason niya? Kabit na asawa? Ngunang nagsingpet, naggwapo, nagugwapo ng ni Dani. Kahit, mas nawanak no apeng nga naaramid. Di asawa na tikas diya. Kaslamat kanya. Napimpinasak ng mison niya. Maapin na naramid ni Dani. Gante ko na nga ro, then, maidadangon, may sabati, kayo, tiba gangsum ka, doon na ata. Agkasapulan da. Gusto nga maramid da. Ano tiramidek. Awan di sa bali nga ramid man ha. No di agtultuloy ng panang bagbagam keng kuana. Nga isardingnan. Nga isinanan na dyan nga babae. Kan kang runan ti amin, di pa nangikarkarag mo, asapay kumata silawan ti panunot ti asawam, ket sika, sapay kumata sa amumat nga maaramid. Ngayon tinawagag ni Gilbert iti may sa ngarabii manon nemi. Hello, Gilbert? Ni Vangelito ti asawa. Iti akin chicks iti asawa. Hoy, saan ko patyan? Okay, saan mo nga patyan? Nakasingsingpet ka. Nagkakagwapo ka. Maramid ti asawa ti kasi jay. Kasano gayang ti love life yo? Mano nga tawamat nga nagayan nayat kayo? Abay kahit mumamuan.
Kahit kumamuan. Makatawin lang. Kadi. Dati-dati nga mapampan ni Sonia ti abroad. Ti muna di Singapore. Panja Hong Kong. Sa tinaodi at Taiwan. Basta katawin lang. Idin nagkanaig kayo, virgin? Saan nga virgin? Abay. Dadwa nga boyfriend na sakbay nga napan di Singapore. Sa di napan di Hong Kong. Sakbay nga nag-asawa kami. Day di ba't padamag na kanyak nga da relasyon na itutumboy? Kasi jagahan ni bakat mo. Wait. Katsi ka. Manumat na nubiyam sakbay ka ni bakat mo. Awan. Nilang bakit ko't nubiyak. Kasi yung sawat. Kasing-singpet ka talaga, Gilbert. Anda gayam, kasi nga record ni bakit mo, ibaga mo sa mo apat yan, nga maramid na. Saan ko apat yan? Para kanyak, nadalos ni asawak. Para kanyak, sana nga maramid timang lipot kanyak. Baka maaramid na, kapulahin, tigin nasingpet mo. Kitsi ka. Nasingpet ka? Iso nga naarabid mo dyan lakay mo? Ito lang aramid ang kanyak ni Danny Tamin, Gilbert. Kahit nung asmagarigan ta talagang ang pepeso. Ano ti planom? Di mo ka di kaya tapag sinaan di kididua. Tapno ang talinad kang ni Sonia. Kadagsublimat kanya kamaming pinsan ti asawa. Basta jakpat yan maramid na. Di na maramid. Dandanin na agawid. Baka dandang agawid. Agawid nila. Ni Danin to no January. Gani bakit mo? January man. Oo, kita dandang agawid. Manong name kadigdi sa marasaruno nga parang tawag ko iti asawak. Imagagkan ko naman nung name nga talaga kami miss ko isuna. Hanga bali, sweetheart. Dandanin. Oh, December rin. Kalpas na dito nga bulan. Next year, next month. Adakto ni Sidong iyo kini Jojo nga anak na. Agsublingan to ba eh? Una. Naskan nga. Ituloy ko trabaho dito eh. Tapno nga sakit, alis to tama kaornong. Idaw-dawat ko, sabi ko matadumtengan ti amin. Tapno nga sakit, may papanan ti ilo ko ka. Imbagkan ka. Tada mga FT iliw mo. Kita ka manin. Sunyo tinagan no. Ikatamday ti panunot mo. Dani, sabi ko mata ti panagsublim. Awang kay ton kay ni Sonia. Kita ka manin. Sige, bye. Kada dobrak. Ididumtengan detang ororayak manong nemi. Kabigatan na mapaminton sa batin manong nemi ti asawa. Tinawagak manong nemi ni Gilbert. Hello, Gilbert? Oh, babag ka magipagsabat? Kuhay, imbaga ti asawak nga orisanin, agawid tulatan. Sika, mapamisabatin ni Suna eh. Dili mabalin nga agmimit na ito. Nilakit mo sawan. Adan to lugar nga agmimitan tayo. Sika, ti asawam, siyak kan ti asawak. Datay agdedate tayo. Tapno niya. Tapno,
mapagpudno ta kita asawa ta. Tapno, makita tanto no, anat reaction da. Ito no, agkinita da Dani, kini Sonia. Diya ka mo no, may atak ti bagbagan. Gilbert, saan mo ko mangitultuloy ti kinasingbat mo? Di mo ko maitulog kakang kanahin na kaliputan ti asawa. Awan ti sabali nga mga ramit ti panagsina na ginidoa, no saan nga sika, ken siya. Malaksid na itulog mo, nga mapukaw mo ti asawa. Ngam siya, jak kaya dang pukaw ti asawa. Imbag keng ka, tanasingpet ka, o kailang keng ka, ore maramid ti asawam ti kasjay. Tamong nga dati akas siya ti asawam. Ngam siya, jak mahako. Iso nga ramid ti amin na pumuspusan tapnog sinada. Inidumtengan ni Gilbert manong name siyempre. Nikat ko ba'y laeng ti anyaman nga pamati ka talaga nga lipliputan ng tasawag. Gabot na mailiwag kang kuhanan na irot ti panangarakop ko kang kuhanan. I miss you, Danny. I miss you too. Kaya sabalat ko mamadati anak ko. Nakagwapo ti anak ko, ha? Sige. Hindi yan. Kamuta, nung mabalil ako, makat makasangpatan sa Jibalay. Didi kas takat maipan tiili mo kanyak. Ken, tiili ko ken ka. Manong nemi kas laawan, ti adda problema, kandagan sen ti barukong ko. Abagapaman mo nung nemi ngayon inibatak daytang problema. Inada kami nito ibalay, manong nemi, itinapapintas na kwarto mi. Ti kaadda manong nemi, itinapintas, kanalawa ka mo. Dito ay nga ipantiliw ko ti asawak. Manong nemi, nepan nga namin pinsan. Thank you, Danny. Thank you, man. Imada nadlaw ko. Nadlaw mo kanya. Malagip mo. Idi kaya na tapay-laeng. Di ba? Sakbay nga nagsubli ka di Manila. Kalpasan tupat nga tawen, napanagbasam, nagbakasyon ka, inted ko ti amin-amin ko keng ka. Ti kinabirihan ko, di ba? Wen, saan na sakbay nga nagsubli ka di Manila, nadaman na masama ka na ta. Talong at awen. Hindi agsubligan kat ikasarnak. Kada iti karabian kalay sata. Agad. Di talong at awen. Nadlaw ko hindi nga nakaburburno ka. Dilabong ka malaglagip mo. Nga mapa niya ita. Dani. Upat nga tawen. Abis nga na pornok. Nakidit. Kaslaawan na riknak ng pimsuwak. Ha? Apay. Nangip ipanam. Apay nga saan mo inornong. Talatang ipagpakam. Siyempre ti lalaki no mailiwag adamat imak. Kaya mo sawen. Saan mo insaganaan? Dito nga isasangbat mo. Namba mo pala kinisayan. Uno adap nangipaksayam. Ano natin bagbagang? Awan. Sunod. No anda aramid mo. Isinamon. Sakbay nga. Sakbay nga mabandog ti pusok. Sakbay nga awanin ti marik na kayat kang ka. Kakasip at anak ta. Sayang dito nga balay. Mabaling ka di.
Dani? Uy, dinakturugan. Dani? Makalawasan manong Nemi, iditawagak manin ni Gilbert. Kumusta ka kinisun niya? Okay, man. Oo, problema, man. Mabaling ka di, ngay patong palta di tulag ta. Mangisat na ti lugar, kinawaras. Umuno na kami, sakit na sumarunong ang kasawa. No itugot mo ni, at nagandi anak niyo? Ni Gigi. No itugot mo ni Gigi, itugot mo ni Jojo. Tandaan to, kay ayam, dikit anak ta. Anak tayo ko na ko. Agay ayam dan to. Ano nga minti kahit mo mapasama? Agam mo tayo. Or agam amutamaten. Agam amumatan na kita asawa. Na kita asawa ta. Padasan ta kita reaksyon ta. Mabalin? Sige. Tapno malpas malangot ta aminin. Manong Nemi may isang restaurant nga naulimek. Pinili mi manong Nemi ti restaurant nga mamano ti sumrek ti kasdi ang aldaw kan oras. Inawis ko ti asawa manong Nemi. Apay, mailiwa kang dita. Wala nga makaduhata mo ti anak ta. Ano no? Pagdita. Intaglans. Yung nagsapang nga rin, kasapsapaan ta, batap nyo kasi makatugaw ta, baka no adot tao. Manong Nemi, siyak tagkaba, kabayatan na umas-asidag kami niti restaurant. Kaabay ko, ti anak ko, Manong Nemi. No, agor nga rin. Madamdaman to. Ang kaputa. Ada urorayan tayo nga bisita. Bisita? Ada tinawagak nga kadwa tayo nga mangan. Sino? Agasawa naman. Kan adamot anak da. Di ka maawadan, Vanji. Nagtutur ka adlat. Dandani daytan. Baram tatawagan. Tinawagan ka pa yung sumanong name ni Gilbert. Si Mongbat. Hello, Gilbert. Ngayon niya dayok manong name. Hindi asawak. Di pinag-isarita. Ayan yun. Nasidag kami. Kaduam tasawam, kintinakyo. Sige, dakam dito yan. Orayan na kayo. Manong Nemi sumsumreken dagiti talo ni Gilbert, ni Sonia, kenti anak da ni Gigi. Hindi tayo bagak. Oh, isuda kita, Dr. Ryan tayo. Sweetheart, sa din no. Timalyaw manong kinitak reaksyon na. Nakabulagat. Uy, isuda na kita. Amam umida? Amam umida. Ma'am tayam amu ka kadakwala. Manong Nemi, idi kita akmat ni Sonia, agbat pada ti reaksyon ti asawak manong. Kaslasanda mamati. Kaslada na nakakita iti al-alya. Hello, Gilbert. Hello. Vanji. Ni Gilbert, ti asawak. Gilbert. Dani, ni Gilbert. Nagalamano na giti duwa manong naming lalaki. Ni Matt Gilbert, inyam amo na mati asawa na. Di bakit ko? Sonia. Ni Dani. Ni Vanji. Siyakti mo na manong nemi nalamano ni Sonia. Agtagtagargar manong nemi ti ima na aglamlamis. Ti bakas dawak. Di damat nagabrasa nga duha. Uy,
Abi di kaya agabrasa. Agsiken. Abay, agaman mo kayo? Dani? Sonya? Agaman mo kayo ti asawak, Sonya? Anot kayo ti asawan? Ayun kayo ti mapasamak. Yan takit. Uy, dikit anak. Uy, nagsasarita da juju ka ni Gigi. Iso naman tag-date. Napandito sa balik alamisaan. Mabalin na gurderen? Vanji, Gilbert, Dani, apa yung nervyos ka? Anot kayo da sonde ito eh? Inisalsalod sudak kang ka sa mga nugutin. Pwede mapanak ka ni Gilbert, di napat yan. Ngayon kaya't may kini Gilbert ita. Nga mangigmiha mismo ka na kayo. Dani? Sonia? Nita kayo nyo mapasamak. Gilbert, agawitan! Mabiglahan, Sonia. Kahit nila mamuan kini Banji, nupudno ti amin. Nga di Taiwan, kat linip-liputan na kami. Saan nga makapagtimek na ginidwa manong nami nakadumog na ngang padpada. E di ta kasaritak ta asawa. Dani, tilasap sa pulak kat pananganugot mo. Kandi pa nagkariyo, panagtanim. Nga ora mismo, katagsina kayo. Saan yung itultuloy pa nang lipot yung kada kami, nga asawa kayo. Taamangan, no duwakal ti problema. Dani, sino ka na kami ti piliem? Siyempre si ka, kapatid si kat asawak. Sonia? Asinot pilyam ka na kumada ni Dani mo no Gilbert. Siyempre ti asawak. May kariyo ka di. Ang gupdan yun ti relasyon nyo. Nagpagpakasi kami ka na kayo. Agbuteng ay kumakin ni Apo Diyos. Tabaka no itultuloy yun na ito'y. Baka no sana kinapod Diyos. Baka maladaw tunti amin ang hore mang pagbabawi kayo. Nasakit ti maliputan. Diyo kumaurayan nga mariknayo man ti maliputan. So nga, kaya't miita nga mangig kini Gilbert. Ti panagkarikan panagsapat tayo. Ngagup din yun ti nagbaling nga relasyon nyo. Nagtimig ti asawak manong nemig at kinunana. Kinapudno na, dahil dati nagtulagan mi. Ngayon ti panagawid mi nito Pilipinas. Awan kami sa Taiwan. Magupad man tin relasyon mi. Nagpreso ka di Sonia. Wan, isa tulang mi. Isa nga mas dawak no apay nga. Naisip dito nga date. Di min kumakayatan tagkita. Yung nagkita kami manin. Tap nilikas tagat mangigmiti pa nagkinariyo. Nagupdan yun ti amin. Nasakit ti maliputan kat saan nyo kumay tultuloy. Gilbert, mamati ka itan. Mamati ak. Yung mawatag lahat at asawa ka mo ti patpatik ko. Basta sandan ng ituloy pa ti amin. Dani, iba't patig ka unay-unay. Ngam ko nak, mabannog ti puso.
Iso nga sa munto kuman nga ulitan pa'y tinaramid mo. Nagkinari manong nemi nagkari na ginidua. Kat kalbasan da ita. Nalaganin tirik nak manong nemi. Nag-order kami kat nagsasaw kami nga nangan. Nga kasla aw ang tinimte nga problema itong galmay sa kanakan. Nagsisina kami manong nemi. Gilbert, sabi ko mata, maulit to peti kastoy nga, get together. Okay. No kaya yung makisingad ka na kami, makigayem, apikad din nga, sa ko ma'am. Ano ba ko nam, pare dani. Aksisiningad tayo, gagayem ha. Gupdan yung illicit aperyo iti asawa. Madmadin sa. Abi ka madmadi. Nabimbintas no saan tayo nga kikita. No, saan yun nga maaramid? Sweetheart, no talaga nga napudno ka. Ura kikita tayo tumanin. Di mo nga di kayat? Nga di kinarelasyon mo, di number 2, kanagbalin nga, best friend mo. Ni Sonia ije Taiwan ngem saan ko na pinagsubli pa iti asawa. Tapos na di ka satakat mamati ka talaga nga saan kayo ng sinumlianan, mabati ka. Sweetheart, ikarik kang kasang kuntun ko ulitin. Nagyaman at nani. Hamon na ulit-ulitin. Nagbalingan na manakarak ti pamilyata. Namati akong ti asawak manunemi, taoray no asidag talaga ti sulisog ken kuana. Taoray no adu di babahay manunemi nga mang sulisog ken kuana. Nagbalina nga natin ken. Gabutanam na mayan na siguro, nga maminsan pa nga ramidan na baka sangkunton nga maawan. Nang runa, kat duwan ti anak mi, ni Juju manunemi kastamaten kaniya Vicky, lalaki ken babae. Nagtultuloy ang tiragsak mi manong nemi kaslasanak palang mamati nga tinaminsan ket nayo awan ti asawak. Nga nagbalin na pa relative care manong nemi. Deta ko na pagimamyarat kinapod Diyos na tinarabay na sa anak na nagrebelde. Sa anak as kadira dumarita malipliputan kadisudan nagrebelde manong. Ngagpagbalinan na nga mapako na ang broken family ti pamilya. Dahito iti pagkasarita ak manong nemi nga nagyaman ak launa iti anos mo nga nang ornos, kaya nang ibasa, kaya sapay kumat at damat na ibati nga adal, liwliwakan pagsarmingan ti biyag kadag iti padak nga dimngeg ka nagbuya. More power to your program manong and God bless. Tuwing nga ratagyaman nga pagayam mo, Vanji.